morning mga kabakal. Ito yung shindaiwa natin na 300 amperes genset generator na welding. Ayan o. Kasi namin dito kasi for deliver sa mga kabakal. Shout out mo yung si Iman. Man, shout out. Ayan, mga kabakal. Sarado ko lang muna to. Wala po camera niya po. Hindi, okay na yan. Okay, pwede na yan. Ano yun, nakaset na yan. Oo, naka 60 yards naman tayo. 200 yan. Sa amperes niyan nakita dito, no? Tapos para baguhin yan, sir? Bago ng amperes. 200. Ganyan para 80. DC curve. Okay. Direktur deh. Ayan. Yo, Sa fuel, sa fuel. empty. Empty lang naman yan. Kaya nag-warning siya. Sensor yan. Kaya, blink. Hindi, walang fuel. Oo. I-deliver yan sa Mindanao eh. Okay. Ayan, okay. Goods. So next may video mga kabakal. Thank you. Shoutout pala yung kuha namin sa... Ayan. Okay, see you next may video. Thank you.